Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, halina sa pamayanang ito na aming itinalaga sa kalinis-linisan at nagdadalamhating puso ni Maria, ang mahal na Birhen ng Soledad. Ipagtanggol, pakabanalin, basbasan mo ang bahaging ito mula sa misag ng mga kaaway. Ipadala ang iyong banal na Espiritu. Pabanalin ang bawat pamilyang naninirahan sa parokya at sa bayang ito. Ipadala mo ang iyong mga anghel upang ipagtanggol kami at panatilihin sa kapayapaan sa pamamalagi ng iyong mga banal. Nawa, sa mabisang pamamagitan ni Maria, ang mahal na Birhen ng Soledad, kami patuloy mong ipagganyan, biyayaan at gabayan sa bawat araw ng aming buhay. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Mga kapatid, upang tayo maging marapat na gumanap sa pagdiriwang banal, pagsisihan ang ating kasalanan. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, napupuno ka ng grasya, Maria. Mula sa iyo nagmula ang tagapagligtas ng mundo. Mula sa iyo pinili ang bukod-tanging manunubos. Ikaw na ngayon nagdala ng nalwalhatian ng Diyos. Manahan ka sa pamayanan ito. Ipadalangin mo kami kay Kristong anak mo. Ating mahalin ang Panginoon, paglingkuran siya ng may matatag na pananampalataya. Mula sa kanya nagmumula ang kagalapan ng buhay.
kahit siya'y iwanan ng lahat, uulitin ko ang salita ni Josue. Ako at ang aking pamilya ay buong pusong maglilingkod sa iyo, O aking Diyos. Nabubuno ka ng grasya, Maria. Mula sa iyo nagmumula ang tagapagligtas ng mundo. Mula sa iyo pinili ang bukod-tanging manunubos. Ikaw na ngayon nagdala ng kalwalhatian ng Diyos. Manahan ka sa pamayanan ito. Ipanalangin mo kami kay Kristo mo. Huwag natin limutin na kung hindi itatayo ng Panginoon ang ating mga tahanan, ang tagapagtayo walang nagagawa. Mapalad ang mga may takot sa Panginoon na nanatili sa kanyang mga luro. Aba, Ginoo Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, nanalangin kami makasalanan, ngayon at kami mamamatay. Amen.
commemorazione dell'amore e spia intercessione a distanza